Overcooked fish and of course flower pot. Mahilig talaga ako sa mga sikanhan, mga bus akong bana. Hello! What's up, mga higala? Kumusta naman mo mga kahigala, amigas amigos? Another day na naman. Udto na dire ang mga kahigala. Karon pa ko naka-update sa inyo kay nagluto og pansit ganina unya naglimpyo pag usbay. Wala po ko nagkuha og video ganina sa nagpansit ko kay alam niyo na pabalik-balik lang among mga putahin. Di ako sa banyo kay magbutang ko sa mga buhok og suka unya cream syrup unya kay wa may cream syrup diri ah. Akong gamiton is Tresemme na lang mga conditioner kay mo man akong gamit diri ah. Karon nagsuka na akong gamit is dili white. Ano siya brown. I-try na ako kay nag-search ko sa YouTube gahapon unsaon pagbalik sa buhok no kay ara na makadry lagi ang buhok unsa magsige nagpangdagdag ba. Unya ana sila is ipa Brazilian kuno na ho. Ang problema is wa mo ko i-add to parlor Brazilian. Gusto gani ko magpagupit sa buhok pero ang budget disay kay lagi ko kwarta pa. Mahal man pud magpagupit diri so mag-test lang muna tayo sa magpasuka-suka og Tresemme og lagay unya testingan na to og okay ba siya no? Unsay labas ba? Mag-start na tanong. Butang na tagsuka o Tresemme. Nagani po yung butangan nila o itlog. Diya, conditioner. Nahinayang magus itlog mga kahigala kay ang itlog dire perti mo pumahala. Huwag ako ningarig Afrika mga kahigala no? Aran na dyan akong kakuripot. Ang hindi yung kuripot parang tipid na ba? Dinuot ko. Dira o. Ang buto sa igama ni mga kahigala. Tanggalon na itong eyeglass. Video mo kita ni. Yung po itong bana, maabdan ko karon kay tagtaon mo ulit naman to siya. Yung po ito, kung saan po yung pamutang, aning imong buhok. Nagadyan, maupaw na ka. So yan, tapos na mga kahigala. Mag-prepare na ko sa mga plato. Okay. Ilang minuto na lang, darating na si banana. Dara di akong pansit, oh. Wow! Kahapon nagunoan ko og isda. Ano na ibili di may rakadyo. Okay. Nagluto may og rice gahapon, tapos tuna, iprito. Mao nang pansit na naman ko today. Magkabo sa ko mga kahigala, wala na pala kaming tubig. Oh my God. Dalawa lang. Kabo-kabo naman na mo style na mo diri ang mga kahigala. Kahapon mga kahigala, naputol kasi wala nga masyadong kaganapan. Dito lang kami sa loob ng bahay. Plano namin ni Banana kahapon na pupunta sa animal welfare ba, sa mga sikanhan na mga gamit kasi gusto kong bibili para sa flower sana. Kaso umulan, so hindi kami natuloy. Ngayon is aalis ako. Isasama daw ako ni Ate Cindy doon sa isang Pinay. Pangalawa ko pang meet today sa kanya, doon sa kanilang bahay. So buti at sinama ako. Magkainan kami doon mga kahigala, pero wala akong dadalhin na food. Pupunta lang ako doon para makikain, o diba? Before kami pupunta doon is muhapit pa kami sa animal welfare. Magpili-pili kami doon. Kasi si Ate Cindy is hilig din sa mga sikanhan ba. Kasi makatipid kasi tayo sa mga sikanhan. Kahit doon sa Pinas is hilig talaga ako. Hindi ako hilig sa mga bulmol, mga ganon. Pag sa Cebu ako, pupunta talaga ako doon sa Colon. No, kinsa may taga Cebu din ha. Kaya sa Colon is barato ra kaadyo. O adto kog Manila, adto kog Baclaran ug Divisoria kay makahangjo dya ka, di ba? Lahi sa mall na di ka makahanjo. Tapos ang mahal-mahal pa ng mga tinda, di ba? Pare-pareha lang naman. Yang divider na white mga kahigala. Ito, dalawang giraffe at mga gagmay-gagmay ng mga tasa-tasa. Puro lang yan mga sikanhan mga kahigala. Mahilig talaga ako sa mga sikanhan mga kahigala. Pati mga uyab sa una, tapos akong bana. Puro sikanhan. Mag-share ako sa inyo mga kahigalason kung ano ang aking suliran. Iba mura lagig malaala mo kaya mga kahigala makahilak mo popcorn eh. Kahapon pala 'di ba nag-ano ako sa buhok ko, no, naglagay ako ng suka at conditioner.
Pero wala siyang effect mga kahigala. Tignan nyo, ang hair ko dry pa rin. So, kailangan ko talaga itong putulin, no? Para siya mabalik sa dati. Sa una, makahinumdum ko mga kahigala. Gagmay pa me. Ahong lula, hilig to magbutang og hiso, no? Magpupos siya og lubi ba? Unja ang duga sa lubi is isang ihiso na mo. Mo lagi nang inigkaugma, manimaho og kupras. Pero nindot siya mga kahigala, kay shiny talaga ba? Madyo pa no, kaso lang wa mi lubi diri ah. Anja naman po'y cream nga coconut diri ah. Kaso lang is mahal man, so, sayang po duga to lang ibutang sa atong buhok no. So iniguli na lang na ako sa Pinas, magpabuhok og hiso og lubi. Kay daghan man dito, dili ra man kamo nga tugod sa bahay anja. Mamuwak ra ta kay daghan mo magpuwak-puwak nga lubi ba. So ngayon, hindi na ako magluluto para lunch ni Banana mga kahigala kasi sabi niya sa akin kanina na hindi na daw ako mag-worried kung ano ang lulutuin ko. Kasi alis ako tapos mamaya pa akong mga 3 PM uuwi, no? Baka sa labas na siya bibili ng pagkain para sa kanya. Naglabas pa naman ako kagabi ng chicken ba? Oh, siguro bukas ko na to lulutuin. Diyan ko na lang ilagay. Padong na si Ate Cindy diri ang mga kahigala. Pero musod siya diri kay na siya ihatag ni Banana na tart. Wow! Butan kayo jud ni City Cindy ba? Dadaan din kami doon kay Banana sa iyang gitrabahoan mga kahigala kasi ibigay ko tong susi. Kasi isa lang ang susi namin. 1 o'clock uuwi na siya dito. Ito na ang tart mga kahigala oh. Tanaguwat. Sa City Cindy, mo nagdali-dali ko. On the way namin mga kahigala. Laag-laag sad. Nandito na kami mga kahigala. Walang Bisaya kasi mga Tagalog sila dito. Anong ginagawa mo? Nagpaypay. Naghasaling. Oo. Mag-fry kami. To. Ang laki-laki. Red Roman na isda. Tapos talong pa. Tapos talong. Wow! Daryl. Aling pa mo. Ito ang lugar nila oh. Napakalaki. Napakalawak. Hitor. Dito pala, nung sumama ka natin, naligo kami dito. Swim pool. May swimming pool pa oh. Yung last time, hindi ka naka-join sa amin? Ay, ngayon ang hilaw eh. Ang punta natin. Ito torta. May nukos. Isda. Sabay-sabay! Sabay-sabay! Hindi pa! May kinilaw pa. Di pa tapos. Gutom na kayo higala? Ito na, isa pang gutom. Why did you overcook the fish? Did I overcook? No, why not? Not May! Beautiful. Asawa, wala tumingin ka sa akin. Gusto kasi na dun sa wine. Ikaw naman. Para matawa siya sa'yo, saubuan ka. Picture tayo Marisa. My girls! Bye! Thank you for today! Friday again. Yeah. It's Friday. May dala na naman ako ng bring house mga kahigala. Next Friday is maggala-gala na naman ako. Pupunta ako sa isang Pinay kasi hindi pa ako nakapunta doon sa kanila. Kahapon mga kahigala, hindi na kami nakapagpunta sa animal welfare natin Cindy. Oh my God. Kasi nga udto na no, udto na ko niya gi hapit diri sa balay kay lagi busy pud siya gluto dito sa ila kay usa sa mulakaw magluto jud na siya para lang sa ijang Banana. Ako wa man ko nagluto. Naghatid na lang kami sa susi ni Banana doon sa tinatrabahoan niya. Tapos pumunta na kami doon sa bahay nila ni Marisa. Medyo hinahiya pa talaga ako doon kaya hindi ako masyado nakapag-update sa inyo, no? Kawat-kawat na ang video. Okay lang naman na magkuha ng video doon. Kaso lang medyo nahiya pa talaga ako kasi first time ko pa nakapunta doon sa kanilang bahay. Tapos may mga banana pa nila. So ngayon nagluluto ako ng manok. Yung nilabas ko kahapon. Tapos mag-init din ako sa mga bring house ko.
kahapon. Yan lang, tapos magluto ako ng rice. Kami na lang ni Banana magpunta sa animal welfare today kasi kailangan ko na talagang ipanglipat yung mga binigay nila sa akin na succulent ba. Lumaki ng lumaki. So kailangan talaga siyang ilagay sa isa-isa na pot. Yan na yung bring house ko kahapon mga kahigala. Ito. Diba marami? Tapos ang luto ko today, chicken. Dito na kami mga kahigala sa second hand. Maraming bumibili. Yan mga kahigala, hindi ako makakuha ng video sa loob kasi bawal. What you buy? We went to, what was it? Welfare shop, huh? Wait for this. I bought myself a man bag, okay? This is my handbag because I wanted to match Sherry May's. You put it like this. Ooh, fashion. Barato. Ooh. Barato lang yan. Flower pot. Another flower pot. For the cactuses, okay? Just for me, okay? For when you make Chinese tea. You see, you got a cup, and you got a little lid. So when you put your tea in, you put the top on, and it keeps it warm. Aha! Then I bought another little vase for cactuses. This one is also, look, baby one off, that one. It's also for cactus. And then this one here. But that's it. So, that's all for today mga kahigala. Suot ko ang aking old na eyeglass. Si Banana is mag-cycling na naman sa labas. Ang masasabi ko lang sa inyong mga kahigala, be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy. And most of all, be kind. Bye!